Bilang mga Pilipino, natural sa atin ang pagkakaroon ng sense of community and familial ties. Hindi mawawala sa bawat lugar sa bansa natin ang mga angkan-angkan. Angkan o clans na kung hindi involved sa politika ay sila naman ang pinakamayaman sa inyong mga lugar. Aminin natin, bawat lugar dito sa atin ay may ganito. Kaya naman, even on the national level ay laganap ito. They are the most powerful families in the Philippines. That means, hindi lang sila basta mayaman. They have an influence on politics, the economy, and many more. Sino nga ba ang mga angkan na number 1 o most influential and most powerful in the Philippines? Kilalanin natin sila dito sa The Competitive Investor Channel. Bago tayo magpatuloy sa video, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga contents katulad nito. And with our growing subscribers, supporters, and competitive family, hindi na lang through our inspiring videos namin kayo matutulungan to be the competitive businessman, influencer, or personality that you are. The Competitive Investor Channel is your next partner. With our thousands of daily viewers and supporters, siguradong ang Competitive Investor Channel ang perfect place para i-promote ang iyong businesses and services for a very low rate. Together, we are competitive. Just slide into our Facebook page and email in our description box below. And sliding back to our topic, first on our most powerful family in the Philippines list is the Campos family. Sa mga hindi nakakakilala sa Campos family, sila lang naman ang pamilya sa likod ng isa sa leading pharmaceutical companies in the Philippines. Unilab lang naman ang manufacturer ng marami sa mga gamot na kilalang kilala natin. Kasama na riyan ang Enervon, Kreml S, Biogesic, Newzep, Celine, at Solmux. Kung kayo ay avid watcher ng aming channel, baka nagtataka kayo kung bakit kasama sa list ng most powerful family ang pamilya Campos. Gayong sa isa naming video, isa naman sila sa low-key billionaires of the Philippines at kilalang media shy tycoons ang pamilya. Wait, let us explain. Nakilala rin kasi ang mag-asawang Campos dahil sa pagiging malapit na kaibigan noon ng mga Marcos. Naging malaking impluensya si Jose Yao Campos sa pangangampanya ni dating Presidente Ferdinand Marcos. Si Jose Yao Campos ay kilalang masugid na taga-suporta ni Marcos Sr. Nasa Kongreso pa lamang ito. Noong panahon naman ng Administrasyong Marcos, isa si Jose Yao Campos sa naging kanang kamay ni Marcos bukod kay Danding Coangco. Siya umano ang naging katiwala ng tinatawag na Marcos Mansions na nasa Metro Manila, Laguna, Cavite, Bataan, Leyte at Baguio. Around the same time, naging official supplier din ng mga health programs ng gobyerno ang Unilab. But it is not solely the Unilab that makes the Campos family as one of the most powerful families in the Philippines. Nang maitatag na mag-asawang Beatriz at Jose Yao Campos ang Unilab, nagtuloy-tuloy ang yaman ng pamilya. Mula sa yaman na ito, nag-diversify ang pamilya nila sa real estate. Pinalawak ng pamilya Campos ang kanilang land acquisition sa Laguna, Cavite, Batangas at southern portion ng Metro Manila. But unlike other conglomerates na aggressive sa kanilang diversification ng company assets and investments, mas nag-focus pa rin ng mga Campos sa kanilang pharmaceutical giant. Pero nag-iba ang ihip ng hangin nang pumasok na rin sa business industry ang tatlong anak ni Beatriz at Jose Yao Campos. Imbes kasi na pumasok sa pharmaceutical giant ng pamilya, ang panganay na anak na mag-asawang Campos na si Joselito Butch Campos ay gumawa ng sarili niyang pangalan sa food industry. Si Butch ang founder and chairman ng food processing giant na NutriAsia Incorporated. Marami sa products nila ay kitchen favorites gaya ng Dato Puti, UFC, Jufran, Silver Swan, at Mang Tomas. Bukod sa NutriAsia, Vice Chairman din ng Del Monte Philippines that we know na isa ring food giant company. Chairman din ng Property Development Corporation na Fort Bonifacio Development Corporation si Butch. Dahil sa dalawang food processing giant na pagmamay-ari ni Butch Campos, binansagan siyang the Condiment King of the Philippines. Samantalang ang kanyang ama naman na si Yao Campos ay nakilala bilang Pharmaceutical King. Ang bunso naman sa tatlong magkakapatid na Campos na si Jeffrey ang current chairman and president ng Greenfield Development Corporation with a forged partnership with the leading real estate development corporations in the country such as the Century Properties, Ayala Corporation at Meridian Group. In this way, hawak ng mga Campos ang karamihan sa developed land holdings o real estate sa Laguna at Cavite.
And speaking of Cavite, sinong mga taga Cavite dyan? Comment below kung tama ang hula ninyo kung sino ang next sa ating most powerful families. On our 9th place is the political family of Remulias of Cavite. Now, maybe some might not heard the Remulias outside of Mega Manila, o baka may nagsasabi na sa Cavite o sa Manila lang naman may power ang mga ito. But how did they make it on our list? Currently, maliban sa mga Romualdez, Gatchalian, Cayetano at Revilla, ang mga Rimulya lang naman ang pamilya na hindi lang sa local government unit may strong political hold. Mula 1964, may political presence na ang mga Rimulya, hindi lang sa loob ng Cavite. Ang patriarch ng pamilya na si Juanito Johnny Reyes Remulla Sr. ay ang longest-serving governor of Cavite. Naging provincial board member din siya at nahalal na representative ng Cavite sa 1971 Constitution Convention kung saan siya ang pinakabatang delegate. Si Johnny Remulla rin ang chairman of the board ng Covelandia Island Resort o mas kilala natin bilang Island Cove sa Cavite bago ito nagsara noong 2018 at nabenta sa isang unnamed Filipino-Chinese tycoon for a whopping 7 billion pesos. Ang mga anak naman ni Johnny Remulla ay pumasok din sa politika, sina Boying, John Vic at Gilbert. Si Gilbert ay isang kilalang journalist para sa ABS-CBN at CNN bago pumasok sa politika bilang congressman mula 2001 hanggang 2007. Tumakbo rin sa pagkasenador si Gilbert ngunit hindi pinalad. At present, director of the Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR si Gilbert. Samantala, si John Vic naman na nakilala bilang Gov Pogi sa Cavite ay pumasok sa politika noong 1995 bilang board member ng 2nd District ng Cavite. By 1998, siya ay nahalal bilang vice governor, posisyon na kanyang hahawakan ng 3 taon. At noong 2010, naging governor ng Cavite si John Vic at muling umupo sa posisyong ito nang talunin niya ang dating gobernador na si Ayong Maliksi sa eleksyon 2019. Pero ang may pinakamataas na posisyon and political influence sa lahat ng magkakapatid ay walang iba kung hindi ang panganay sa magkakapatid na si Jesus Crispin Remulla o mas kilala bilang Boying. Mula 2021, involved na sa politika in the national level si Boying. Una siyang naging chief of staff ni former Senator and First Lady Luisa Estrada. Pagkatapos, nagsilbi siya bilang congressman sa magkakasunod na termino mula 2004 hanggang 2010 sa 3rd District ng Cavite. Lumipat naman ng distrito si Boying pagdating ng 2010 elections at nanalo ulit bilang congressman ng 7th District ng Cavite kung saan siya ay naging Deputy House Speaker for Luzon ng 3 taon. Humalili naman siya sa kanyang kapatid na si John Vic bilang governor ng probinsya mula 2016 hanggang 2019 bago ulit bumalik sa Kongreso bilang representative ng 7th District ng Cavite kung saan siya ay naging Senior Deputy Majority Leader sa Kongreso. At present, inassign ni Pangulong Bongbong Marcos bilang Justice Secretary si Boying. Nito nga lamang nalagay sa hot seat si Boying bilang Justice Secretary nang makuhaan ng kanyang anak na si Juanito Jose Remulla III ng ipinagbabawal na marijuana na hindi bababa sa 1.3 million pesos ang halaga. Di kinalaunan na pawalang sala ang anak ni Boying matapos makita ng Las Piñas Regional Trial Court na walang sapat na basihan na si Juanito nga ang recipient ng package na may lamang marijuana. Bilang kongresista, gumawa ng pangalan si Boying bilang masugid na kritiko ng media giant na ABS-CBN. Mariing tinutulan ni Boying ang renewal ng franchise ng ABS-CBN. At present, ang anak ni Boying na si Crispin Diego Remulla ay board member ng 7th District ng probinsya at konsehal naman ng Imus ang pinsan nito na si Darwin Remulla. Ang Cavite ang isa sa pinakamayamang probinsya sa bansa. For the year 2022, ang Cavite ang pang-siyam sa pinakamayamang probinsya sa buong bansa. At yamang malaki ang political stronghold ng mga Remulla sa Cavite, hindi maikakaila ang kapangyarihan ng pamilya. Another Caviteño made it on our list. Kung akala ninyo ay mga Remulla na ang most powerful and influential from Cavite, dyan kayo nagkakamali. Sino ba naman ang hindi magiging powerful kung ikaw ay tinatawag na Pepeng Aguimat at Nardong Putik? Rings a bell? Ang pangwalo sa ating most powerful and influential family in the Philippines is no less than the family of Pepeng Aguimat at Nardong Putik, Ramon Revilla Sr. Sino nga naman ang hindi makakakilala sa mga Revilla? Kayong laman sila ng mga action movies. Lalo't may sariling film production company ang mga ito na Imus Productions. Aside from the obvious influence of the Revillas in show business, sila rin ay may stronghold sa politika. Sa kasalukuyan, ang mga Revilla ang reigning political dynasty
legacy sa buong Cavite. Nag-umpisa ang political career ng mga Revilla sa padre de pamilya na si Ramon Revilla Sr. Sa kasikatan ni Revilla Sr. bilang isang action star, film producer, writer at director, sinabuhay nito ang mga malabayani at Robin Hood na mga bida sa pelikula niya nang pinili niyang magsilbi sa bayan. Tumakbo bilang senador noong 1992, pinalad na manalo si Revilla Sr. Nakadalawang term sa pagkasenador si Revilla Sr. at bilang senador, naging chair siya ng Public Estates Authority. Bukod sa politika at show business, may land holdings din ng mga Revilla sa Imus at Bacoor, Cavite. Ayon sa talent manager na si Lolit Solis sa interview nito sa Inquirer, pagmamay-ari umano ng mga Revilla ang lupang kinatitirikan ng SM City Bacoor sa Cavite. Sa Cavite rin ay may Revilla Business Park ang pamilya kung saan matatagpuan ang isa sa dalawang sabungan ni Revilla Sr. Dito rin nakatirik ang Monument at Gallery Museum na dedicated para sa action star turned senator. Sa politika naman, hindi lang sa loob ng Cavite nagkalat ang mga Revilla. Alam na natin na nasa Senado si Senator Bong Revilla. Samantalang for election 2022, tagumpay ang kaniyang asawa at anak na muling mahalal sa Cavite. Si Lani Mercado Revilla ay successful sa kanyang bid sa pagkakongresista para sa 2nd District ng Cavite. Bago ito, nagsilbi na rin siya bilang representative ng 2nd District noong 2010 hanggang 2016 at naging mayor ng Bacoor mula 2016 hanggang 2022. Ang anak naman nila na si Jolo Revilla ay successful din sa kanyang bid sa pagkakongresista para naman sa 1st District ng Cavite. Bago ito, sumabak muna sa pagkabarangay captain si Jolo kung saan siya ay nahalal bilang President of the Association of Barangay Captains in Cavite. And in 2013, at just the age of 25, Jolo Revilla became the first youngest Vice Governor of Cavite. Ang isa pang anak nila Lani at Bong na si Brian Revilla ay isa ring kongresista representing Agimat Party List. Samantala, hawak pa rin ng mga Revilla ang Bacoor, Cavite with Strike Revilla and Rowena Revilla Mendiola as the mayor and the vice mayor of the city. Bukod sa pagiging mayor, si Strike Revilla rin ang namamahala ng dalawang branch ng Angelus Eternal Garden Memorial Park at ng JAB Realty and Development Incorporated which owns the commercial lands of the family. Sa kapitbahay naman ng Bacoor na Imus, City Councilor si Iggy Revilla Ocampo, pamangkin ni Revilla Sr. At hindi lang sa Cavite at Kongreso nagkalat ang mga Revilla. Ang kapatid ni Bong at Strike na si Andrea Bautista ay mayor sa Antipolo. Well, enough of Cavite and Caviteños. Babalik naman tayo sa billionaires that made it on our list. Next on our list ay talaga namang matunog ang pangalan in both business and politics. Who is this billionaire? Siya lang naman, si Udena Group Chairman Dennis Uy. Under ng Udena Group, halos lahat ng industry ay covered ni Dennis. From petroleum, energy, telecommunications, food, tourism, property development, shipping, at infrastructure development ay pinasok na ni Dennis Uy. Kabilang sa mga companies and brand na pagmamay-ari ng Udena ay ang Phoenix Petroleum, Chelsea Logistics Company, Dito CME, Enderun Colleges, resort and hotel na Dontela Hotel and Emerald Bay at ang property development arm ng Udena na Udena Land kung saan under nito ang Udena Towers at ang Clark Global City. Pagdating naman sa food industry, hindi mawawala ang Contis at Wendy's ni Dennis Uy. Si Dennis Uy din ang 45% shareholder ng Malampaya Deepwater to Gas Project na siyang nagsusupply sa 1/5 ng energy need ng buong Luzon. May deals din si Dennis sa mga infrastructure development sa bansa through the public and private partnership with the Philippine government. Dahil nga rito, naging malapit si Dennis sa kapwa niya tubong Davao na former President Rodrigo Duterte. Si Dennis Uy ang sinasabing pinakamalaking tycoon campaign donor ng mga Duterte. Madalas ding makita na magkasama sina Duterte at Uy. Under a decade, nagawa ito lahat ni Dennis Uy at napabilang sa Forbes 50 Richest Filipinos. Now, to sum up the first half of our list, in our 6th most powerful family is no other than Lucio Tan and family. Siyempre, hindi ka na magtataka na kasama sa ating most powerful family list si Lucio Tan at ang kaniyang pamilya. Nag-iispan lang naman kasi ang kanilang business or investment profile from banking, airline, education, real estate, and spirits and tobacco. Kung titingnan, food and power industry na nga lang ang kulang at bingo na si Lucio Tan.
Ang mga negosyo ni Lucio Tan ay consolidated under the LT Group Incorporated. Under the LT Group, nariyan ang Philippine Airlines, Philippine National Bank, University of the East, at ang crown jewels ng LT Group na Tanduay Distillers at Philippine affiliate of the Philip Morris International na PMFTC. According to Forbes, hindi bababa sa $2 billion ang market value ng kumpanya. Hindi pa kasama sa bilang na ito ang Eton Properties, ang real estate arm ng Lucio Tan Group. Kasama sa pagmamay-ari ng Eton Properties ang Eton City sa Santa Rosa, Laguna, ang 5 office buildings sa Quezon City, Makati at Ortigas, retail malls gaya ng Centuries, The Green Podium, Eton Makati Tower Retail, E-West Mall, at ang mga high-rise condominiums gaya ng The One Archer's Place, 8 Adriatico, Eton Parkview Greenbelt, at Eton Emerald Loft. Kaya ng mga campus ng Unilab, malapit din si Lucio Tan sa mga politiko. Unang naging malapit si Lucio Tan sa mga Marcos. Nabansagan pa ngang isa siya sa cronies ni Marcos at nakasuhan pa ng gobyerno na may ill-gotten wealth na hindi kinalaunan ay na-dismiss din naman sa korte. Maging si former President Rodrigo Duterte ay naging malapit din sa bilyonaryo. Matatandaan na isa si Lucio Tan sa binansagang oligarch ni Duterte. Hindi naman kinalaunan, nagkaayos ang dalawa at naimbitahan pa nga si Duterte sa birthday ng bilyonaryo noong 2018. Sa ngayon, pang-10 si Lucio Tan at ang kanyang pamilya sa pinakamayayamang Pilipino with an estimated wealth of $2.4 billion. Who would have thought na ang isang immigrant at janitor lang dati ay isa na ngayon sa pinakamakapangyarihan at pinakamayaman na tao sa Pilipinas? Well, Lucio Tan did just that. Ngayon, uumpisahan naman natin ang ating top 5 with the oldest conglomerate on our list, the chairman of the San Miguel Corporation, Ramon Ang. Katulad ng LT Group ni Lucio Tan, halos covered na ng SMC ang lahat ng industriya sa bansa, from food and beverage through the San Miguel Brewery and San Miguel Foods, kung saan kasama sa brands nito ang Pure Foods at Magnolia, petroleum retail through Petron, real estate and property development through San Miguel Properties Incorporated, which developed Asian Lift, Belle Aldea, and Maravilla in Cavite, Wedgwoods in Santa Rosa, Laguna, and Makati Diamond Residences, Dover Hill, One Dover View, Two Dover View, and Emerald 88 in Metro Manila. And truly powerful si Ramon Ang and family when SMC controls almost half of the country's power supply. SMC ang nagsusupply ng 20% ng national grid, 27% ng sa Luzon at 8% ng sa Mindanao. Another thing in the investment portfolio of Ramon Ang that would cement his name on our list is SMZ's infrastructure development. SMC ang may kontrol ng milya-milyang expressway sa Luzon. Kakabit na rin ng pangalan ni Ramon Ang pangalan ng maraming politiko. Constant ang suporta ni Ang sa bawat nakaupong administrasyon sa bansa. But there are just some politiko na talagang mas malapit si Ramon. Kilala si Ang na malapit sa dating presidente Rodrigo Duterte. Matatandaan pa ngang inamin ni Duterte na nag-alok si Ramon Ang na bilhan siya ng private plane dahil di na umano safe para sa nooy pangulo na lumipad o mag-travel through commercial flights. Tinanggihan naman ni Duterte ang generous offer ni Ang at kinumbinsi na lang ito na itulong sa mahihirap ang ipangbibili ng private plane. Si Ang din ay malapit sa mga Marcos dahil sa pagiging protege nito ni dating SMC chairman and kingmaker Danding Cuangco, whose family and him is fourth on our list. Sino ba ang hindi makakaalala sa mga Cuangco pagdating sa pagiging powerful and influential family? Ang mga Cuangco lang naman ang isa sa biggest land-owning family in the Philippines. Nandyan ang Hacienda Luisita na sikat dahil sa madugong history nito. Si Danding Cuangco pa nga lang ay may mahigit na 100 hacienda sa Negros. If you want to know more about it, panoorin ang aming biggest landowners in the Philippines video. Bukod sa pagiging haciendero, mas nakilala si Danding sa pagiging San Miguel Corporation Chairman, kung saan niya naging protege si Ramon Ang. Si Danding ang chairman ng corporation mula 1994 hanggang sa pagpanaw niya noong 2020. Bilang isang political clan, nakapagbigay lang naman ang pamilya Cuangco ng 2 presidente sa Pilipinas. Cuangco ang nagbigay sa Pilipinas ng kauna-unahang female president and democracy icon, Cory Cuangco Aquino. At alam naman natin na in the following years, Philippines would have another Cuangco Aquino president, the son of Cory and Ninoy, Benigno Noynoy Cuangco Aquino III. At syempre, the queen of all media herself, Kris Aquino, is a Cuangco. Hindi lang mga Cuangco Aquino ang involved sa politics. In fact, ang mga Cuangco ang reigning dynasty sa Tarlac for many years. Nagumpisa ito sa ama ni Danding na si Tarlac former Governor Eduardo Cuangco.
Sumunod naman sa yapak ng kanyang ama si Danding at naging governor din ng Tarlac mula 1967 to 1969 at congressman mula 1969 to 1972. Mas nakilala si Danding sa pagiging malapit nito sa tatlong dating presidente ng Pilipinas, dating presidente Ferdinand Marcos Sr., Joseph Estrada at Rodrigo Duterte. Dito, binansagan at nakilala si Danding sa media bilang the Kingmaker, the Boss, at the King of Cronies. Sinasabing out of the cronies of Marcos or the Rolex 12, si Danding ang pinakamalapit kay Marcos Sr. Si Danding umano ang naging tagapamahala ng yaman ng pamilya Marcos mula sa Coco Levy fund scam. Samantala, naging malapit naman si Danding kay Joseph Estrada nang maging magkatandem ang dalawa para sa pagkapresidente at vice-presidente noong 1992 elections. Hindi pinalad si Danding, ngunit hindi ibig sabihin nito ay mahina ang impluwensya niya sa politika. Muling sinubok ni Danding ang pagkapresidente noong 2004 elections, ngunit umatras din kinalaunan at mas piniling maging chairman ng Nationalist People's Coalition. Dahil dito, mas tumibay ang image o imahe ni Danding Cojuangco as the Kingmaker. Ani nga sa media, may Midas touch umano si Danding. Hindi kasi nanalo sa politika on national level pero sigurado naman na panalo at umiingay ang pangalan ng sinumang politiko na kaniyang hinahawakan. Ang dalawa sa anak ni Danding ay nasa politika rin. Ang anak niyang si Carlos Charlie Cojuangco ay naging mayor ng Negros Occidental at kinalaunan ay naging kongresista ng Tarlac. Ang kapatid naman nito na si Mark Cojuangco ay nagsilbi bilang representative ng 5th District ng Pangasinan mula 2001 hanggang 2010. Sa kasalukuyan, nakaupo si Mark Cojuangco bilang representative ng 2nd District ng Pangasinan sa Kongreso. And now, we are entering our Big Three. Sino nga ba ang pinakabigati na talagang powerful na angkan dito sa Pilipinas? Dapat ba silang katakutan because of their power? O mas dapat silang hangaan? Wala nang paligoy-ligoy pa. The first on our Big Three is the Araneta Rojas family. Ang angkan ng mga Araneta ay naging household name dahil sa kanilang Araneta City sa Cubao, kung saan makikita ang Smart Araneta Coliseum or the Big Dome. Dito rin makikita ang napakaraming malls gaya ng Gateway Mall, Ali Mall, Farmers Market, Farmers Plaza na dinadagsa ng mga biyahero na nasa Araneta Center Bus Terminal. Araneta City cemented the name of the Araneta family as one of the most influential and wealthy Filipino families. Kung gaano karami ang tao na dumadagsa sa Araneta City sa Cubao, ay ganoon din naman kadami ang miyembro ng angkan ng mga Araneta. That no wonder marami sa kanila ay nasa tuktok ng iba't ibang industriya sa bansa. For starters, nandyan ang side ng mga Araneta ni J. Amado Araneta, the industrialist behind the Araneta City. Sa kaniyang side of the family, nagmula si George Araneta, ang current chairman ng Araneta Group of Companies which owns PPI Holdings Incorporated, which manages the Philippine franchise of Taco Bell, Pizza Hut, and Dairy Queen. Maging ang Uniform Incorporated, which manages Ticketnet Online at Araneta Hotels Incorporated. The developer and owner of Novotel Hotel and Resorts ay pagmamay-ari din ng mga Araneta. Sa side rin ni Amado Araneta nagmula si former Senator and DTI and DILG Secretary and Vice President aspirant Mar Rojas. Si Mar ay apo ni Amado Araneta mula sa anak nito na si Judy Araneta Rojas. Bukod kay Mar, pumasok din sa politika ang kapatid nito na si Jerry Rojas Jr. Maging ang patriarch ng land-owning family na Yulo ay isa ring Araneta. Si Jose Yulo na naging Speaker of the House of the Representative at presidential aspirant noong 1957 ay isang Araneta. And in terms of presidency, dalawang Araneta na ang nakatira sa Malacanang. Una ay si dating First Gentleman at asawa ni former President Gloria Macapagal Arroyo na si Jose Miguel Arroyo. Si Mike Arroyo ay apo ni Jesus Araneta. Samantalang ang ating current First Lady Liza Araneta Marcos ang pangalawang Araneta sa Malacanang. Maging ang mga may-ari o founders ng Hari ng Padala o ng LBC ay mga Araneta rin. At sa laki nga ng angkan ng mga Araneta, maaring marami pa tayong nakaligtaang Araneta na equally influential din. And down to our last two, but definitely not the least. Securing their second spot is the Zobel Ayala family. Marahil ay hindi na nakakagulat na kasama o kabilang sila sa ating list. Mas nakakagulat kung they never made it here. Sila lang naman kasi ang isa sa may pinakamalaki at pinakamatandang conglomerate sa bansa. Ang mga Zobel Ayala, as their name suggests, own the Ayala Corporation, which has an interest in real estate development, telecommunications, power and energy, and banking. Ang mga Zobel Ayala ang may-ari at nag-develop ng Makati Business Center, Globe Telecoms,
Bank of the Philippine Islands or BPI, Manila Water, Zalora Philippines, and AC Industrials. And they are also the distributor of Volkswagen, Isuzu, Kia, and Maxus Automotives in the Philippines. Bukod sa mga yan, ang pinsan ni na Jaime at Fernando Zobel na Inigo Zobel ang majority shareholder ng San Miguel Corporation. In this way, parang na-retain pa rin ng pamilya Zobel Ayala Rojas Soriano ang ownership ng San Miguel Corporation na itinatag kasama ang ancestors ng Zobel Ayala. Kilala sa business circles ang magkapatid na Jaza at Fernando na hindi nakikialam sa politika. They are known to praise presidents if it needs be. Give the credit where the credit is due, ani nga ng ilan. Samantala, pinsan naman ni na Jaza at Fernando na si Inigo Zobel ang kilalang ka-social circle ng mga politicians. Si Inigo ay masugid na taga-suporta ni President Bongbong Marcos noong eleksyon. Ang anak nga ni Inigo na si Bianca Zobel ang social secretary mismo ni President Bongbong Marcos. As the majority shareholder ng SMC and being a Zobel himself, talaga namang pangalang Inigo Zobel pa lamang ay alam mo ng powerful, influential, and of course, with whole billion-dollar net worth. Of course, hindi kumpleto ang listahan ng ating most powerful family without the long-standing wealthiest Filipino family, if not toppled by the Villars on the Forbes ranking. No other than the C family of the SM Investments Corporation. 11 years na rank 1 sa Forbes Richest Filipino ang pamilya C sa pangunguna ng yumaong patriarch ng pamilya na si Henry C. Sr. Na-dethrone lang ang pamilya C nang pumanaw ang pader de pamilya at nahati ang assets and stakes ng family sa 6 niyang anak na sinabayan pa ng pagyaman ng mga Villar. Syempre, pamilyar na ang marami sa atin sa success story ng mga C kung paano ang dating naglalako ng sapatos sa kalye ng Maynila ay naging 1 bilyonaryo at ngayon may-ari na ng leading retail mall sa bansa na SM Malls. Mayroon lang naman 93 malls in total kung saan 8 dito ay nasa China. Bukod sa SM Malls, pagmamay-ari din ng SMIC ang BDO Unibank, China Bank, retail and specialty stores gaya ng Ace Hardware, Toy Kingdom, Watsons, Baby Company, Goldilocks, Walter Mart at Alpha Mart. SMIC din ang may majority stake sa Philippine franchises ng international brands na Forever 21 and Crate and Barrel. Syempre, hindi rin mawawala ang condominiums, convention centers, hotels and resorts na pagmamay-ari ng SMIC through the SMDC o SM Development Corporation. Una na dyan ang SMDC condominiums na nagkalat sa iba't ibang parte ng bansa, maging ang luxury Tagaytay Highlands at Hamilton Coast kung nasaan ang famed Pico de Oro ay owned and operated by SMIC. Ayon sa financial report ng SMIC, for year 2023 ay hindi bababa sa 553.8 billion pesos ang total revenue ng kumpanya. This billion pesos revenue contributes a total of 2.5% on the GDP of the Philippines. May kapangyarihan din ng mga C sa power supply o kuryente sa malaking parte ng bansa. Si Henry C. Jr. at ang kumpanya nito na One Taipan Holdings na nagmamay-ari sa Monte Oro Grid Resources Corporation ay may 30% stake sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Ang NGCP ang nagsusupply ng kuryente sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Mountain Province, Southeastern and Western Tagalog, Samar, Leyte, Bicol Region at malaking bahagi ng Mindanao. Maging ang Philippine Geothermal Production Corporation ay 100% controlled by the SM family. Sa laki nga ng ambag at impluensya ng mga C sa ekonomiya ng Pilipinas, hindi na rin nakapagtataka kung involved o may influence ang pamilya C sa gobyerno ng bansa. Madalas na parte ng entourage noon ni dating Presidente Duterte ang ilan sa miyembro ng pamilya C sa mga state visits nito, habang si SM Investments Corporation and BDO Unibank Chairperson Teresita C. Coso naman ay representative ng Pilipinas sa ASEAN Business Advisory Council mula 2011 hanggang 2019. Sa administrasyon naman ni Bongbong Marcos, parte pa rin ng entourage ng presidente ang mga C. Nito nga lamang state visit ni Pangulong Marcos sa Washington, D.C. kasama sa entourage ng Pangulo si Teresita C. Coson, kasama ang iba pang Filipino billionaires gaya ni Jaime Zobel de Ayala, Ramon Ang, Lance Gokongwei at Enrique Razon. With the caliber of billionaires na kasama ni Teresita C. Coson, sigurado by this point ay gets na natin why and how some families are powerful and influential.
Syempre, maliban sa yaman o sa pera, what makes someone or a family truly influential is their network. Their power is defined by who they sit with during dinners. Sabi nga ng sikat na kasabihan, tell me who your friends are, and I'll tell you who you are. Binatotohanan ng ating most powerful family ang kasabihan na ito. Kaya naman tayong mga billionaires in the making, nako, foster friendships and forge partnerships. Hanggang sa susunod nating featured story. May gusto ka bang story or topic na gusto mong ma-feature dito sa aming channel? Just comment below and spread the word by sharing this video, and let's grow our competitive family. At kung hindi ka pa certified member ng ating competitive fam, ano pang hinihintay mo? Interact with our competitive fam through the live chat, shoutouts, and loyalty badges for only 79 pesos. Kung gusto mo talagang maging competitive at una ka lagi sa aming mga content, then for only 99 pesos, magagawa mo yan. Be an official part of the competitive family at kasama ka namin sa bawat success sa buhay. At sa laki ng ating pamilya, mas dadami pa ang ating inspiring videos na talaga namang kapupulutan natin ng mga aral. Maging parte ng competitive family. Baka malay mo, sa susunod, ikaw na ang aming next featured bilyonaryo.